So Loren, mag-vlog taro no kay CICCT days man namo, February 14, then Valentine's Day, tas gauwan, bitter kayo ang uwan ron. So what's up guys, nagbabalik na naman si Lauren Cisneros with Marvy. So busy ka siya o kanta-kanta. Si Sheena, ang nadiri sa kong kilid. So muna, kambal na sa randuha guys. So nagproblema na nga Marvy, kaya mo yan, fighting. Ma-cheer lagi ko ni mo, ma-cheer. Unsa na siya ka na? Mo na baseball na. Baseball, oh. Lumalaban, baseball. Basket. Okay na, fighting. Sa Sheena, uy, gapilan. Sheena, asan? Di mo sa ingon lagi apilan ako. Medyo ko ni apil ang taan eh. Okay na, mayo ta. Basta ma'am, kung maguba gani ma'am, ay lang may ina nga kami sa ma'am, ikaw may nipalit ma'am. Iwan na rin liability nga ikaw nipalit, ikaw sa'y maayo. So, ang warranty is good for 1 hour. Hala ka lang. Uy, kalaya na warranty 1 hour. Ikaabot sa balay, manang mo. Marketing ni nga, wait God. Nakanito na nga laptop kani monitora kay monitor jud siya. Wala in extra, di ba? Samok na mga extras ha. Kani ko, wireless ba gini yawa? Pwede na utang-tangon. Bluetooth. May mo sa wireless pero wala siya display. Black na display. Tama eh. So guys, may kababalaghan nagaganap dito. So we'll try to AVR. Uy, kita sunod. Ulo! Unawag ko ba? Galit ako kanawag. Wait lang, Jun. Ay, cool pa gulo. Hulo, uy. So update ka ron sa oras. Time check sa ta. 12:15. Ako 12:15 na. Matud pa ni Marvin Young, so 12:15. Mag-lunch 16. Oh, di ba? Gamay rin ko rin siya. Mag-lunch namin kay alauna, fishball. Hawi, fishball. Ayaw lang. Ihas magawin to. Makalipong. So mag-lunch sa Judy guys kay wala mong may pan breakfast. Bubito na. Pero it's still raining. Nag-uwan na siya guys. So uy, kung sa yan na ikabot ko dito sa likuran na. At ang mga on, basak main. Sa basak main. Basak lang. Sige. Mas dulang basak, di ba? Oo. So mga on sa Judy guys. Nagproblema dyan si Marvy kay siya man ang representatives. Representative. Mo answer sa fishball. Tapos Usa ako sa representative. usa ka sa representative. So, may ganun kinakamukaon. Kailangan mo energy, di ba? Kailangan energy. Unya pa unya na nakamukaon? Hindi ka nang dawat ako kaya hindi pugson. Mararagod siya. So, Siya ba? si Daddy ay charot rato. Lumalab life naman si Daddy ay si Marvy na lang habilin, Marvin yang fighting. Mo cheer lagi may unya Marvy man may go Marvy. Ganina kay Eucharistic celebration. Then nag-opening of App Expo mautog na ay AV. No, guys, nang hunting na jud sila. Nang hunting na sila so sa ni opening of sa ni App Expo 2019 mao ni siya katong na ay virtual reality ganina mag-code video dira then sa pa ni ay di uy napa may app ay mao lagi apps presentation man ni karon alauna then academic contest dungan day so mauna din ni activity na turo no apps presentation ug academic contest maura din ni maura ni guys so upat ra jud kabuk among activity ron pero mas grabe ika ugma 14 ug 15 man na activity days diba man na 14 ug 15 karon ug ugma Valentine's Day man karon gi-timing jud na nga mga single no gi-date na may tanan diri sa CICCT so balik kami sa Coliseum. Bye-bye.
time check for today kay sakto na kayo nag 3 o'clock in the afternoon. So naa jud ay quiz ball, dili siya ma-cancel. Nya kamusta naman si Barbie dire? Dead. More dead than alive. Nya okay na siya, nagtuon na siya, nagtuon na. Nagtuon ako. Himo og news. Galapod na ko. Galapod na jud ako. So ang naa dire sa stage kay nag-drawing sila, nag-sketch, na multimedia. Ang naa sa ubos kay nag-speech sa ilang mga gibang sa ilang mga project dito. So naa dira mga nag-report sa ilang mga games. Day 2 na ta karon. Ay, Sheena, busy siya. Sheena karon pa nagtrabaho nga unya pagamit. Bitaw. Oh, karon pa ga-edit sa certificate niya. Karon pa siya ga-edit sa certificate niya ang buhat. Certificate of procrastination siya. So karon day 2 na February 15 manajud ang Valentine's Day. Uy, dagon kay kung nasugatan sa kulon nga nay mga buwak, nay mga bouquet. Bitter. Ako wala. Pwede ko yung nadawatan da. Okay ra na. Wala, ganun ka na kayo madawat? Oo, food lang. Hindi ko gana na ng buwak. Makakunak. Bakulon mo. Kung nagi mo hatag, dapat food na dito. Ayun lang buwak kay di maguna makaon. Di siya makabusog. Mga lata. Sayang ang kwarta. Di subi ko kita ng kwarta. Di subi magitag trabaho. Buwak. Mahal di kayo ng buwak. Like, As a girl, di ko mo recommend na boy mahatag buwak. oh, like ka na ang mga booking na kumakit ang buwak. 1K. Mani. Palit ang mag-on. Jollibee. Makabusog. May pang. Mag-date na. Nagpungko-pungko. So, chip-in mo. So, kung kinsay mo hatag dira, napay next year. Waiting. Waiting eh, napay next year. Napay siya next year, next year. Oh, makatigong pa mo. So guys, nami diri sa kuan AVR. Kasi meaning sa AVR. DVR. So meaning Audiovisual room. audiovisual room. Wala mong babawag. Oo, gipagtala kita. Sa activities na mo karon kay kuan, chikahan pa mo. First kay Beach Fest mo nang karon. Then ika-alauna kay mag-games na minute to win it daw. Then ika-alas 7 sa gabi. Ika ang CICCT ay ano kagabi kay ko ana CICCT got talent or pageant love mo na miss gay so na dire miss gay so support ang daddy. Manayo na sila guys, Miss Gay ba? Sakto na. Miss Gay na siya, Miss Gay. Sayaw di Ikaw. Ay na, Miss Gay na. So manayo pa day ang mga dancers kanang performance nila. Javin. Ay, never mind. Hi. Nabiyan na siya ika ng isa na business. Kung ganahan mo, magpa-edit o kuhan. Please like and subscribe. Kung ganahan mo magpa-edit o ka ng certificate para sa t-shirt or ano pa dito? Video. Na siya, contact na lang. Kung ganahan mo magpa-drawing. What the no? Ganahan mo. English tutorial. Oh, English tutorial. Wait. Ay, wala na